Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-backyard. Ayan, katatapos natin magpakain ng mga alaga nating manok at bibe dito sa ating backyard, no? So, ngayon mga ka-backyard, meron akong bagong design ng incubator ulit na gusto ipakita sa inyo pagkatapos ng pagpapakain natin ng mga alaga natin ngayon. So, papasilip ko lang muna po sila sa inyo para may update man lang kahit papano, no? So, yan yung mga alaga natin dito, mga ka-backyard. At ito naman yung mga hiniwalay ko na magwa 1 month na mga sisiw, no? Bali, 3 weeks pa lang tong mga to, mga ka-backyard. At ito naman yung, ayan, magwa 1 month na yung mga yan. So, dito, ayan yung mga alaga natin. Kakahagis ko ng feeds nila, mga ka-backyard. Kung makikita nyo, ayan silang lahat, no? So, ayan. Update dito sa ating mga alaga dito sa bakuran natin ngayon. Ayan, kung mapapansin nyo, lalaki na ng mga native natin, mga ka-backyard, yung mga orange na yan. Yan yung mga unang salang ko dun sa trinay kong incubator natin dati, bago ko nirelease yung 3 layer, no? So, yan na sila ngayon, malalaki na sila. At ito yung mga tinatawag na ready to lay, mga ka-backyard. Ito yung mga native natin. Actually, sila ay upgraded na dahil mix na po yan ng upgraded native at Brahma, no? So, malalaking lahi ang mga yan, mga ka-backyard. Kaya, sila ay magdilimang buwan po, no? Kaya, malapit na rin sila. Abang-abangan lang natin. Marami na rin tayo mapuproduce niyan in the near future, mga ka-backyard. Yan ang kinaganda sa native. Hindi sila mahirap alagaan, no? Dahil, naka-adapt na sila sa climate natin dito. At hindi sila maselan, no? Kaya, napakadali lang po nilang paramihin. Kaya yan, pagtapos nito mga ka-backyard, ipapakita ko sa inyo yung ating bagong design na 160 capacity na incubator. At ipapaship natin maya-maya, no? So yan, after natin magpakain ng mga alaga natin. So, ayan na mga ka-backyard yung ating bagong design na incubator. Ito ay 160 capacity. Order po ito sa akin. At ipapaship ko siya ngayon, no? So, bago ko siya ipaship mga ka-backyard, ay pasisilip ko muna po siya sa inyo. Ayan, ang ating incubator. At ito ang itsura niya po sa loob. So, 160 capacity incubator, no? Ayan, dalawang fan. Dalawang bulb at isang fan, no? So, ganyan yung itsura niya, mga ka-backyard. So, ayan. At dalawang tray. So, ayan po yung itsura niya, mga ka-backyard. Double tray na incubator, double bulb at single fan, no? Ayan. Ito naman ang itsura ng kanyang pintuan. So yung pintuan niya mga ka-backyard, kung mapapansin nyo, hindi na yung kagaya dati, no? Dahil yung design ko po ngayon ay ayan, napupull out po itong ating tray. Ganyan. Napupull out mga ka-backyard. Pwede nyong ilabas kung sakali na mag-iikot kayo. At ito, pwede nyo na pong hindi alisin. Dahil pwede naman na po kayong mag-ikot dito sa loob ng mismong incubator, no? So, ayan. Ganyan po yung itsura niya.
no? Ito ay ipapaship ko sa Isabela, mga ka-backyard. Ayan, no? At yung kanyang wiring sa loob, wala po kayong makikitang kahit anong mga nakabitin-bitin na mga wire dyan, mga ka-backyard. Nasa likod yung mga wire niyan para malinis pong tinitignan itong ating incubator, no? So kung mapapansin nyo po, yung kanyang fan ay tuloy-tuloy yung ikot, no? Ngayon, sa design ko po na ito, dahil 160 capacity na po itong ating incubator, at ayan, no? And then kapag ilalagay nyo po itong ating isang tray, ayan, ganyan lamang po. So syempre mga ka-backyard, kapag mag-iikot kayo dito or ilalabas nyo po itong kanyang tray, dapat ay dahan-dahan lang din po, no? Meron pa ding pag-iingat para hindi mabaltog yung mga itlog. So yan ang itsura niya, mga ka-backyard. Ayan. Sa lahat po ng interesado dito sa ating incubator, ito ay pwedeng setter, pwede din na hatcher, no? Sa mga gustong umorder, ayan, mag-message lamang po kayo sa Facebook page natin na Ka-Backyard Official. Ayan. At ito, ayan, ngayong hapon ay ipapaship ko na po ito, no? So, double tray na 160 capacity. Ayan siya, no? So, meron siyang nilagyan ko po siya ng kahoy dito sa gitna, mga ka-backyard, para hindi siya lumalaylay, no? Kasi madami pong ilalagay na itlog, kaya kailangan ng suporta. Ayan. So, yan yung ating incubator, mga ka-backyard. 160 capacity. So kung mapapansin nyo, no? Ayan po, kung mapapansin nyo, malinis yung loob niya, mga ka-backyard. Ayan, no? Dahil ang kanyang mga wire ay inilagay ko po dito sa gilid. Ayan, no? Para mas madali po siyang ayusin once na nasira halimbawa itong ating thermostat. Pwede po nating tanggalin to, palitan lang nang hindi na po binabaklas yung loob ng mismong incubator natin. Kaya nandito lang po yung kanyang thermostat. At saka mga ka-backyard, hindi ko siya pwedeng ilagay sa dati nating pinaglalagyan na dito sa side na to, dahil ang design nga po ng ating incubator ay ganyan, no? Pinupull out yung ating mismong tray. Yan. Kaya hindi po natin mailalabas kung yung dating design yung susundin ko. Kaya nandiyan lang sa gilid. So yan yung ating incubator na bagong design. 160 capacity, mga ka-backyard, no? Tapos yung gilid niya, ayan lamang po yung kanyang mga wire. Ayan. No? Andito po lahat yan sa likod. So kapag ayan, para malinis pong tinitignan yung loob. Kung napansin nyo naman po kanina, malinis yung loob niya dahil lahat po ng mga wire ay dito ko pinadaan sa likuran, mga ka-backyard. Ayan. Ito ay ready to ship na. Ayan po, no? Ready to ship na itong ating double tray na incubator. Dahil po yung bumili sa akin nito, mga ka-backyard, ang kanyang kino-complain, bumili daw siya sa Shopee ng incubator. Ang kaso, yung incubator po na nabili niya is hindi daw po siya satisfied sa mga papisa, dahil nga daw po yung incubator na yun po yung yung may tubig sa loob, mga ka-backyard. Need niya pa daw pong laging binubuksan. Kaya yun po iniisip niya once na nasa trabaho siya, nag-overheat daw po yung kanyang incubator. Kaya ayan,
inalok ko po si ma'am ng bago nating design na double tray 160 capacity incubator. Ayan, no? Ayan, madami na pong maisasalang dito mga kabakyard. So ayan, pwede po itong setter mga kabakyard. At the same time ay pwede na ding setter and hatcher. Ayan, maluwang po yung ilalim niyan. Maluwang po yung space sa ilalim na pwedeng paglagyan ng mga napisang sisiw, no? So ayan, buti na lang nakita ko na naman, ayan, wala pa palang cover itong ating fan, no? So lalagyan ko muna siya bago ko siya balutin ng bubble wrap at ipapaship ko na po mamaya. So papakita ko maya maya sa inyo mga kabakyard once na nabalot ko na, no? So ayan, nalagyan ko na po ng cover yung fan niya. At inalis ko na din yung kanyang mga bumbilya dahil malayo po yung pagsishipan nito, no? So, pupundi lamang po yung mga bumbilya. Tapos, mga kabakyard, ito, meron tayo ditong bubble wrap na binili. Bali, yan siya. Yung kanyang ako na din po yung maglalagay ng mismong bubble wrap niya. So, ayan na mga kabakyard yung ating incubator. Nabalot ko na siya ng bubble wrap, no? Bali, ganyan na itsura niya. Ayan. At nilagyan ko na din ng note sa taas para hindi madisgrasya, no? So, ayan. Ang kanyang incubator. So, ito ready to ship na to mga kabakyard. Papunta ng Isabela. So, ayan na mga kabakyard. Katatapos ko magpa-shift ng ating incubator. At maggagabi na, no? Naikulong ko na din po yung ating mga Rhode Island Red. Ayan. At ito naman mga native natin dito is kapapakain ko pa lamang po. So ipasilip ko sa inyo yung mga Rhode Island natin mga kabakyard na pinapakain ko. So ayan yung tatlo doon. Di ko na malapitan dahil itong ating yung Texas ng papa ko nanunukayan kaya lagi ako merong ito mga kabakyard. Ayan, lapitan ko na lang para makita nyo po. Nanunuka kasi yan mga kabakyard, no? Ito po yung tatlong ating Rhode Island. Tapos ito naman yung mga hen natin, mga possible hens ng ating Rhode Island Red. Sana lahat ito ay hen para 8 sila, no? Tas tatlong lalaki. Yung mga lalaki mga kabakyard is ipang upgrade ko na lamang po doon sa ating mga native para hybrid na yung mga native natin at malalaki yung lahi, no? So yan. So yan mga kabakyard, maggagabi na. Yan, no? At dito tayo ngayon sa ating incubator. Kanina nagpa-ship po ko na pinakita ko sa inyo yung bago nating design. At sana masatisfied yung isang subscriber ko po doon na kliyente ko din. At sana magamit niya ng maganda, no? So ayan mga kabakyard, yan yung ating dalawang incubator dito. Ayan, nakalimutan kong pakainin itong Brahma natin mga kabakyard. Natutok ako doon sa mga native natin. So ayan, kalalagay ko lang din ulit ng pagkain nila. Sila na magaling na po yung ating blue Brahma. Ayan, medyo matakaw na siyang kumain. Unlike yung mga nakaraang araw na wala, halos ayaw niyang kumain, no? So ayan, no? Yun lamang po sa ngayon mga kabakyard at happy farming po ulit sa ating lahat.